Pwede na yan? Alam mo guys, pakita natin sa camera ko. Sarap. Tutulog pa yung sa mantika. Shining, shimmering. Kaya gumawa kami ng paraan para maluto at maluto namin yung humba. Uy, Gaw. Parang may problema tayo, Gaw. Bad trip ako, Gaw. Bakit, Gaw? Ganyan ba talaga mabad trip, Gaw? Parang Korean? Ganito ako mabad trip, Gaw. North Korea yan, Gaw. Basta ganyan yan. North Korea? Ganito kasi, Gaw. Pumunta ako sa palengke kanina umaga. Oo. Eh kaso, Gaw, yung tindera, ganyan, Gaw. Ah, so, ano nangyari? Bibili sana ako ng 1 kilo ng belly, Gaw. Kaso, sabi ng tindera, Gaw. Tindero. Tindero? Tinderwa. Tinder ba? Bibigyan niya daw 1 kilo, Gaw. Kapalit nung Kiss! Talaga? akala niya, Gaw, pagpapalit ko yung dignidad ko para sa 1 kilo ng karne. Totoo, Gaw. Agree ako dyan, Gaw. Agree ako dyan, Hindi Gaw. tayo ganyan, Taguro Brothers, Gaw. May paninindigan tayo, may prinsipyo tayo sa buhay. Siyempre, dapat totoo lang yan. Pero, Gaw, may napapansin ako, Gaw. Ano yung dala-dala mo? May 3 kilo ako ng belly, Gaw. Akala ko, saan mo mabibili? Bumalik ako, Gaw. Tumawad ako. Ganun? 3 kilo mo na, ma'am. Okay na. So, mabait siya, Gaw. Mark Beats. Mark Beats. Ang bait na, Gaw. Wala may kiss mark ka Alam dyan. mo, bilib talaga ako sa kanila. Ang babait ng mga ganyan mga tao. Buti at na-save mo yung dignidad mo, Gaw. Mamaya na yan, Gaw. Ang gutom, Gaw, hindi na nasasave yan. So, what's up, mananap? Mananap, what's up? Mga Gaw, mga bay. Gaw, mga bay. Ngayong araw na to, magluluto tayo ng humba. Humba! Bisayang humba, Gaw. Yun. Special to, Gaw. Dami niyan, Gaw, ah. Dami tayo. Siyempre. Tsaka, Ayun, sarap. maraming salamat sa mga subscribers natin na patuloy na sumusuporta at sa mga new subscribers natin dyan. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe kung gusto niyo makakita sa mga lutong Bisaya. So, ano pa inaantay natin, Gaw? Ano pa? Tara na! Yun mga Gaw, mga bay, dito na tayo sa main ingredients ng ating humba. Start tayo sa garlic, onions, may laurel tayo, pepper, sukal, pineapple juice, walang brand. Tapos banana blossoms, sili. Ito yung pang garnish natin mamaya. Black beans natin, Gaw, ginabad na natin sa tubig. Toyo, baka naman, baka may sponsor. Taguro Brothers na suka. 4 na episode 1 year pa, 1 year. 1 year pa yan, Gaw. Karne yan. Ganda ng cut ng belly natin, Gaw. Let's go! Yun, Gaw. Sasalang na natin tong karne, Gaw. Uunahin talaga yung karning baboy, Gaw. Oh, Gaw. Bali, hintayin natin lalabas yung kanyang mantika. Gaw, lagyan natin ng suka, Gaw. So, bakit lagyan ng suka, Gaw? Ito yung pampatanggal ng lansa, Gaw, sa ating karne. Yun, mga Gaw. Nakita nyo naman, pulang-pula na, Gaw. Gaw. Ingat ka lang dyan, Gaw, ha? Ingat ka lang dyan, Gaw. Aray, Gaw. Kita mo naman, Gaw, pulang-pula na, Gaw. Ganito yung hinahanap natin na kulay, Gaw. Ito na yun. Hahanguin na natin to, Gaw, kasi lumabas na yung oil ng ating karneng baboy. Yun. Masusunod, Gaw. Yun, Gaw, gagamitin natin tong oil ng baboy, Gaw. Ito yung lalagyan natin ng bawang. Bawang. Kumain natin yung bawang. Susunod natin, Gaw, bawang. Ay, sibuyas. Bawang. Sibuyas. Yun. Gaw, lalagay natin tong karne. Yun yung kanina yung Gaw, di ba? Ukayin mo na yan, Gaw. Kain, Ukayin. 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 Susunod, Gaw, yung ating toyo. Toyo. Yung boyfriend mong may toyo. Pineapple juice. Yun. Sarap. Yung dahon ng laurel. Asukal. Matamis-tamis. Paminta, Gaw. Yun. Paborito mo. Kakahaluin natin to, Gaw. Lulutuin natin to low heat ng mga 30 to 45 minutes, Gaw. Hintayin natin to, Gaw. Bakit So, low heat to? Para lumambot yung karne natin, tapos mas papasok yung kanyang sauce sa laman ng karne natin, Gaw. Takpan mo na yan, Gaw. Ako pala yun, Gaw. Banana blossom natin, Gaw, para bumango. Black beans. Yun.
ayun, naabutan kami ng ulan. Gaw, mga gawex, mga bay. Kaya gumawa kami ng paraan para maluto at maluto namin yung humba. Yun. Kaya silip muna tayo. Yun siya oh. Para-paraan lang yan. So yun mga gaw, mga Wow. bay. Natutulog na yung mantika gaw. Ito Sa- gaw, 30 to 45 minutes natin to. Parang low heat lang gaw. Low Yan heat lang. lang. Yun lang yung technique. Wala nang pampakulay ito gaw. Low heat. Solid yan lahat gaw. Low heat gaw. Tingnan mo naman yung mantika gaw. Bango gaw? Pwede na yan? Tingnan mo gaw, pakita natin sa camera gaw. Yun. Sarap. Pwede na to gaw. Hanguin na natin gaw. Tara. Yun mga gaw, mga bay. Luto na po ang ating humba. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman kung gaano kasi kaganda. Yun. Sarap nyo gaw. Sarap. Ang kulay pa lang gaw. Parang natatakam na ako gaw eh. Yun, sumasayaw yung mga taba niya gaw. Oh. Yun. Sarap. So before yan gaw, syempre yung magpasalamat mo ito sa Diyos. Equal ritual. Equal pa rin. Yun pa rin. So in the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Lord, maraming salamat po sa lahat ng blessings, Lord. And sana i-bless niyo po kami and ang aming mga viewers. And salamat po sa mga supporters namin, Lord. All this we pray in Jesus' name. Amen. Oh, salamat. Yun. So, tikman muna natin, Joe. Tikman muna natin. Tikman muna natin. Ito. Kuha ka muna, Joe. Sarap. Tutulog pa yung sa mantika. Tingnan niyo naman. Shining, shimmering. Sarap. Kaya natin gawin. Uwi na. Uwi na. Uy, ano na, Joe? Tignan na natin ba? Ang sarap, Joe. Grabe. Hayaan mo na yan siya dyan. Ito lang. May kulang. Kanin. Hindi lang kanin. Fried rice. May fried rice tayo ngayon. Meron. Nagluto ka ba ng fried rice kanina? Tingnan mo, Gaw. Hindi na yan, Gaw. Yun! Sabi ko naman sa'yo, Gaw, mga magic tricks natin dyan. Nag-work yan. Grabe, galing. Galing na ba ako mag-edit, Gaw? Galing masyado, Gaw. Kuwang-kuha mo yung reaction ko na. Ganun, Gaw eh. Ito nga pala, niluto to ng mama ni Gaw namin. Ma'am. Mama ko rin eh. Kaya hindi po nila alam. Magkakapatid kami. Yeah. Mama at Papa. Mama at Papa. Yun, ganyan yun. Salamat sa iyo, Mang Pang. Salamat. Thank you sa support. So ano? Ano, banatan na natin. Oo, baka banatan pa ito ng iba. Ayun. Huwag ka na Gaw. Siyempre Gaw, ako Gaw, gusto ko kasi ng maanghang Gaw. Sarap. Alam niyo ba na pwede din to ilagay sa kanin? Ang Toto Chili Garlic. Ito yung last Sobra. time natin na, na sponsor. Pero meron pa eh. Dami pa natira. Kasi konti lang yung ginagamit. Yes. Yun yung masarap dun. Bumili ka ng ganito, sulit na sulit. Okay na ba tayo? Sarap. Sarap. Ano mo, Gaw? Grabe yung lambot niya. Siyempre, tignan natin. Yun o. Oh. 45 minutes na naka low heat lang. Yun, walang cheat mode talaga yun. Wala talang cheat. Hinantay Walang talaga pressure natin. cooker, walang Yes. ginawang kahit ano, kuwang-kuwang yan. Ang lambot eh. Ano mo, Gaw? Tunggas ha? Sarap ng magluto talaga. Palang minana mo na yung pagluluto ko. Yan yun. Ganito ko sarap. Ang lambot. Ang lambot oh. Bro, nakakapanin ka ba sa likod? Meron. Parang, go! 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 Ay, dito na pala yung pangkain namin. Ano tayo? Sige, ano tayo? Sige, sa kami go. Dapat na kayo kumain. Gaw, papakilala natin, Gaw. Papakilala natin, Gaw. Si Dwight pala. Fishing with Dwight channel. Birthday nga pala ni Dwight. Happy birthday nga pala. Happy Fishing birthday, with Dwight. Pakilala mo. Siya po yung panganay namin. Panganay po namin. Panganay namin kuya. Sa mga kapatid. Kaya po gaw ang tawagan nila kasi ampon. Ampon. Dalawa. Ampon. Totoong ampon. Hello, Gaw. Salamat sa pagbisita, Gaw, ha. Salamat ko. Salamat, Gaw. Salamat, Gaw. Thank you din sa sponsor ko. Oh, thank you. Sa tripod ha? Ay, tayo ba sa kita? Ito ko, di ba sa'yo ito ko? Bayaran mo yung gastos namin ka, di ba? May libo naman sa ibigay ko kanina, di ba? Ako gaw. Subscribe kayo, Fishing with Dwight. Fishing with Dwight. Magaling magmingwit ng babae. Isda. Babaeng isda. Babaeng isda. Babaeng isda pala yun. Bawa pa tayo mag
Bilaldo. Ano yan? No? Parang may ano dito. Mabulinan. Bago tayong mabulinan. Meron tayong Coke. Coke. Yun pala. Tagal mo na. Tagal mo na ang kasi nandyan na Parati ko yan. nalilimutan Bugaw. Alam mo Bugaw, na sa tuwing kumakain ako ng ganito Gaw, napapaiyak ako pag sorry, pasintabi po. Sayang kasi Gaw. Sayang yung kinakain natin. Parang gusto ko pang 1 week sa tiyan ko Gaw. Pero pagbukas Gaw, parang lalabas na to Gaw. So cheers ang gaw. Cheers muna tayo. Cheers gaw. And cheers pala para sa inyo mga gaw. Para sa inyo mga Gaw. Gaw. Para din Gawe. sa kapatid natin na birthday ngayon. Yes, salamat. Happy birthday, Dwight. Shout out din sa NDDU, 3 skill yun. Yeah. Skill din NDDU. Mm. Shout out kay No Hype Clothing. Yes. Ano Gaw? Tingnan mo Gaw. Ganda gaw. Super gaw. Shout out nga pala dun sa tropa namin sa Originals. Happy birthday kay Andy. Yes. Andy nga pala. Anak ni Charlie Yes. and ni Laika. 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 Yes. Hi baby birthday Andy. sa'yo. Happy birthday sa'yo, Andy. Shout out pala dun sa kaibigan ko, yung dalawang mga idol ko. Si Jerry Baldomero at saka si John Ray Manangkin. Rafael, Tol. Rap, Tol. Ingat ka dyan. Tol, ingat. And kay Person Roll. Ingat kayo sa biyahe. Ingat kayo sa barko. Yes. Mga ano natin mo, mga seaman yan. Yes. FBR Elementary School. Shout out. Sa principal dyan. Yes. Ma'am, Ma'am. saludo kami sa inyo ma'am. Grabe kayo, masyado ma'am. Dito na aming TV ma'am. How to be May. Shoutout nga pala doon sa mga tropa ko sa Rivera Boys. Shoutout nga pala doon sa kaibigan ko si Leon Lima, yung kanyang live stream. Shout out din kay Maxwen Jan Cabreros. So yun mga gaw, mga bay. Maraming salamat po at sinabayan nyo kami sa aming another episode ng aming Humba. sarap nun. Sarap gaw eh. Grabe, gaw. Nabusog ako gaw. Ay, busog din ako masyado. Busog ako. So yun mga gaw, mga bay. If meron kayong suggestions, feel free para mag-comment. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa channel namin, subscribe na kayo. Taguro Brothers. So don't forget to like, comment, share, and click the notification bell. Yes. Yes. Ting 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 ting. Kung nagustuhan nyo po, abangan nyo po ang susunod namin na Yes. video and panoorin nyo po yung mga previous namin na video. So ano na? So, ingat sa lahat, and God bless, more power. Tatak Taguro Brothers. Nice. Paulisa. Busog din kay Amy. Sabi mo, kanang abugas. Nabuti ka puti na itong kaunon. Lamig kita sa puti tol. Kanang abugas, sabi ni mo no, pakabusog ni. Ay. Gag.